Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, ang Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita, Tanya Chinita. Feel good morning, Uncle at Tita. Isa po ako sa suki niyong tagapakinig at minsan po nanonood din sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Densyo mula sa Muntinlupa City. Dalawa po ang anak ko at isa po akong taxi driver. Ang katas ko po ay tungkol sa asawa kong si Mirna. Si Mirna po ay nagtatrabaho sa isang factory. Ang mga bata naman ay iniiwan po namin sa biyanan ko dahil magkalapit lang naman ang bahay namin. Halos gabi na rin po ako umuwi at gumagarahe galing biyahe. Bihira na kami magkausap ng asawa ko. At isang gabi, naisipan kong bumili ng pagkain para sabay kami maghapunan. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Buti nakarating na ako. Ay, sa mga bata. Papa, antok na po kami. Ang tagal mo na po Papa. umuwi. Gutom na din po kami. Hindi Hindi pa po kami sa labas. nakakain. Ay, Gutom na po kami. Pati si Lolo, si Lola, hindi pa po kumakain. Sakto may dala Oo nga akong lechon manok dito po. Dalawa Pasensya to. na, mahaba na kasing listahan namin sa tindahan. Hindi kami makakuha muna. Oo nga eh. Tsaka sawa na ako sardinas. Amoy lata na ako. Pasok po tayo sa loob. Ba't nandito ako sa Paano labas? po yan, yay? Thank you po. Bumili ako ng dalawang lechon manok. Isa kainin natin. Wow! Ang dami namang sauce. Uy, yan ang gusto ko. Masarap kahit wala sauce. Ano yun, Jinjin? Puro sauce nga eh. Puro sauce. Puro sauce kahit walang manok. At least may sauce. Uy, akin na yung puwit kainin ko. Hala, kumakain ng puwet. Pagmahal mo, kainin mo. Aray. Sige po, kain na po kayo. Yung isa, antayin ko na lang po si Mirna para sabay na kami maghapunan. Papa,
Wala pa ba mama nyo? Wala pa po. Kakasabi mo nga lang pagdating na meron. Oo nga, Papa. Mali. Hindi kasi akala ko nandito na. Dapat kanina pa siya makauwi, di ba? Opo, di ba po uwi ng 4? Bakit 8 na po? Wala pa eh. Ayun na nga. Malapit lang po yung may nagtatrabahuhan ni Mama. Siyempre, busy sa Parang factory dapat magduda ka na, Papa. Hoy, ikaw bata ka. Ikaw talaga, Jinjin. Ano ba yung sinasa? Kumain na kayo dyan. Intayin nyo na lang yung mama nyo. Sige, kain na kayo mga anak. Antayin ko na lang si mama nyo. Salamat. Uwi na tayo, darling. Salamat, ha. Ayan. Nabusog ka talaga, darling, ha. Busog talaga ako. Ang sarap na yung manok eh. Yan ang gusto ko sa'yo. Parang hilaw, may dugo-dugo pa. Pero pwede na yun. Talo-talo na yan sa tiyan. Kain nga tayo ng kinilaw. Yan pa. Tanga. Sige ho, pa, ma. Salamat po sa pagbantay ng mga bata. Tulong na po ako. Ako din. Dito na kami, ha. Asan kaya? Mirna, ba't ang tagal nang umuwi? Parang gabi-gabi na lang siya umuwi. Late na. Asan ba yung babaeng yun? Papa, huwag ka maingay. Tulog na kami. Oo nga, Papa. Sige, anak. Tulog lang kayo dyan. Makalipas po ang ilang oras, dumating na po si Mirna, nakaangkas sa isang motor. Salamat. Thank you, Wala ah. naman, basta ikaw pa. Ikaw Huwag kang magsawa, ah. Oo naman, basta Okay, ikaw. bye-bye. Sino yun? May payapos pa? Ay, kunyari pagod ako. Mauna na ako, ha? Ay. Bye! Ingat, ah. Bukas. Sakit ng balikat ko. Nakakangalay talaga. Ako, tulog na siguro yung mga bata. Ba't ngayon ka lang? Ay, nakakapagod. Tulog na mga bata. Tulog na. Kakatulog lang. Oo nga eh. Napa-OT ako. Wala nga pasabi yung boss ko. Yung boss ko talaga grabe. OT? Lagi na lang walang pasabi. May quota, Araw-araw may na may quota nag-OT? kasi. Oo, may quota kasi. Di ba pa, pa-30 na. May quota. Meron daw siyang bagong kliyente, Chinese. Alam niyo naman, bulto-bulto pag Chinese yung kliyente. Kaya pinag-OT kami. Pero naman, meron namang OT pay yun. Gabi-gabi ka na nag-OT, ah. Kasasabi ko lang nga eh. Di ba Hindi. kasasabi ko lang, Sino yung mag-a-30 na kasi. Sino yung nagatid Ah. sa'yo? Angkas? Angkas. Ba't yumapos ka pa? Parang Anong yumapos? yumakap Ba't ka ako pa. yayapos sa angkas? Nakita ko eh. Nakita. Paano nakita? Wala naman ako nayayapos. Ano ako, bulag? Alam mo, gumagawa ka ng kwento. Hindi ko niyakap yung angkas. Ba't ko yayakapin? Hindi mo Bobo iyakap. ka? Parang ginanon mo. Parang, Ote mo? Nilalagyan mo ng mali siya. Kanina sabi mo, bakit Yumakap. gaganyanin mo kung angkas yun? nagpapasalamat? Papasalamat ganon. Parang, Eh kasi katrabaho ko yon, sideline niya din yon. Sabi ko, sipaga mo Ano? para sa ano pamilya ba mo. talaga? Angkas, katrabaho. Ano ba talaga? Angkas na katrabaho ko, sideline niya nga yun. Sa halip na mag-book Pwede pala ako. mag-angkas-angkas dyan kahit may trabaho? O bakit? Yung mga angkas sideline, may mga sumasideline naman talaga na angkas ha. Hindi mo alam? Alam mo, kung ano-ano pinag-iisip mo, mag-research ka muna. Ang daming sumasideline no, na merong trabaho sa umaga, angkas sa hapon. May problema ba tayo, Mirna? Ikaw nag-iimbento. Alam mo, pagod ako, maliligo na ako, dyan ka na. Oo, yung ganyan na. Aalis At ka. talo na, Ngayon nga lang tayo aalis mag-usap agad, eh. naliligo talaga ako pagkakauwi. Ngayon na nga lang tayo mag-usap, tas gaganyan ka pa. Mamaya, mag-usap pagkahiga. Ligo muna ako. Pagkatapos siya pong maligo, ang bango-bango ng shampoo niya. Oh, kala ko ba mag-usap tayo? Ba't natutulog ka na?
Uy, Huwag mo na akong anuhin. Irespeto mo yung pagpapahinga ng tao ah. Huwag mo na akong awayin dyan. Bukas mo na itanong yung itatanong mo. Lista mo na lang muna. Tulog na ako. Diyan ka teka na. lang. Matulog eh. Ang bango-bango ng lotion mo eh. Tigilan mo ko. Anong tigilan? Sige, tulog ka lang dyan. Akong bahala. Then siya huwag mo kong likotin dito ah. Ano ba? Bango. Bango. Sis ka talaga. Lumalaban ka na. Ano? Densyo! Hindi ako nakikipagbiroan. Pag nagising mga bata, ikaw magpatulog dyan ah. Pagod na Huwag ka pagod na yung maingay, tao. huwag ka na maingay. Ayoko. May na nga lang ako namihingi ng ano. Ngayon na nga lang ako nagpapahiga. Ito naman, isa lang. Doon ako matutulog sa labas. Diyan ka na. Teka, uy! Dito na ako. Sa sofa. Bahala ka dyan. Hoy! Kala mo nagbibiro. Ano ba? Dami-daling mas kaganyan. Ano ba problema mo? Ikaw. Dito ka na matulog. Ayoko. Diyan ka na. Yun na nga lang yung oras na mag-uusap kami, Colantits. Nag-away pa. Kesyo, kasamahan niya lang daw yun. Kaibigan niya lang, nagmalasakit. Alam niyo po, hindi naman po ako silosong tao eh. O sige, may tiwala din naman ako kay Myrna. Pero binabantayan niya na rin ang pag-uwi ko. Kasi kung wala pa ako, kailangan mauna siyang makauwi. Oh, himala, andito ka na. Anong hiwala doon? Oh, ba't wala ka pang... Ba't parang inaabangan mo yung uwi ko? Hindi, ikaw nauna eh. Kadalasan, ako na naunang nauwi dito, di ba? Bakit di ba ako pwedeng maunang mauwi? Oh, hindi nauna ka. Kanina ka pa ba? Ba't ba na ma-interview ka? Hindi. Kararating mo lang. Hindi ka pa nagbura ng makeup, oh. Bakit? Bawal, kailangan ba pag uwi magbura na ng makeup? Kilala kita. Kada uwi mo, binubura mo agad yung makeup O mo. bakit? Hindi pwedeng magbago? Ano, may ano na. Naghanda ka na ng hapunan. Wow, nagkatulong ka. So, wala pang pagkain. Akala ko ba kanina ka pa nakauwi? Malaki ka na. Main ka na dyan mag-isa mo. Kung ano yung tira dyan, kaninang umaga, may pritong itlog pa dyan. Ako nga nagprito nun eh. O, di kainin mo. Hindi ko naman kinain ah. Ano ba? Buong araw ko nagbiyahe, tapos hindi ka man lang nagluto. Huwag mo kong anuhin ngayon ah. Onting pitik mo lang, sasabog ako. Ano ba, Myrna? Ako, alam mo kanina masaya ako nagtitiktok ako eh. Ngayon naiinis ako sa'yo eh. O, asan ang mga bata? Andun pa sa magulang mo, hindi mo pa kinuha kasi kararating mo nga lang. Eh gusto dun eh. Anong gusto doon? Alam mo naman yung mga bata, pag nandito na tayo, dito na yan dapat sa bahay, di Eh ba? susunduin ko na sana. Dumating ka, nauna ka lang. Susunduin ko na sana. Susunduin mo na sana. So, kararating mo nga lang. O ano naman? O, bakit ginabi ka na naman? Alam mo, dahil mo pa yung trabaho ko eh. Ikaw yung ano ko, time in, time out ko eh, no? Ba't mo ba binibilangan ng minuto? Paano kung merong ano dyan, aberya sa kalsada? Nauna, Ano? pag late ako, galit. Pag nauna ako, pag-iisipan ng kung ano-ano. Ewan ko sa'yo. Tumawag ka sa nanay mo, no? Kung nandito na ako. Ba't ako tatawag? Para malaman mo kung nandito na ako. Alam mo kung saan ka na nakarating. Sa kakaisip mo na yung praning ka na.
Sasabo ka ba? Ako pa yung praning. Ha? Oo, napaka-praning mo. Tapos wala pang pagkain. Pag late ako umuwi, bakit late ka na? Gabi ka na umuwi. Uy, lagi. O, pag maaga ako dumating, siguro tumawag ka sa nanay mo, no? Para alam mo kung nandi... Anong pinagsasabi mo dyan? Ano bang nangyayari sa'yo? Hindi ka naman dating ganyan na. Na ano? Ganyan na yung ugali mo. Inaano ka ba? Huwag mo kong kulilihin, ha? O saan ka? Susunduin ko mga bata. Kanina, sabi mo, ba't di ko pa sinundo? Pag susunduin ko, saan ka ba? Magprito ka dyan, itlog. Marami dyan itlog. Dyan ka na. Ayoko po mag-isip ng masama ko, Lentits. Kasi nga po, hindi po talaga ako siloso. Pero parang may nagbago kay Myrna. Ano na naman nga? Sandali. Masyado kang defensive eh. Hanggang sa may nakarating sa akin na chismis. Yun na nga. Di ba, Kim? Kaya nga eh. Kaya kami, concern lang naman. Nakita ko kasi sila nakaangkas, tas nakaganyan pa siya sa Ano ba yung plate number nung naghatid? Sabi mo, na lagi mo nakikita ang plate number nun. DBH 6664? Oo, basta parang devil plate. Devil plate. Yun! Ay, Yun kayo yung plate ah. number nun. Huwag naman yung gusto niyo yata sirain pamilya ko eh. Ba't naman namin disisirain? Ano namang motibo? Ano na mapapala namin doon? Nagmamalasakit lang naman kami. Kaibigan ka namin. Kaya nga. Ayaw namin masaktan Tama. Hindi naman siguro magagawa ni Myrna yun. Siguro. Pero paano kung magagawa niya? Oo nga, nakaganyan kung Oo. angkas yan, saan ba hawak pag angkas rider lang? Dun sa moped, likod. Sa o likod. joyride. Dun sa bakal O sa di ba may likod. bakal? Eh paano Oo. kung walang bakal? Floating lang. Yun na lang. Walang hiya ka talaga. Ganun nga. Okay, maniwala na sana ako pero may ganon-ganon. Ay, circus. O kaya ganito Basta hindi siya hawak, no? Para walang selos. Oo. Kasi, Oh, iningatan mo. Yung, Maldita kailangan may eh. entry talaga. Dapat may entry ako, hindi ako pwedeng wala. Oo, pag beach, okay nakaganito. Nakaganyan. Okay nagsa-cellphone. Oo nga. Okay nakaganito. Kayo, Gumaganon. Okay, maniwala. Makahangkas naman. Oo nga, no? Pero hindi. Paano yun, Kim, nakaganyan, di ba? Oo. Nakayakap. Oo. Nakaangkla, at saka, O pwede naman siguro sa shoulder, kahit nakaganyan ganun lang. Kaya sa helmet ng driver. Sa leeg. Kapag ako ang may entry, ayaw mo. Sinusuportahan ko yung entry mo, yung helmet, at madulas. Oo, kasi sa leeg. Para pang preno. Baala ka. Ay, hoy, kayong dalawa, huwag niyong issuehin yung asawa ko ha. Di naman ganun si Myrna. nakayakap nga. Di ba dapat? Ano ba sumunod? May entry ka pa ba? May entry ka pa? Ano po post? Ano bang Instagram? Ano yan? Oo, ganun dapat eh. Oo. Naka ng entry. Kasi minsan may nakikita ko gumagano. Nagbaka. Alaka to. Alika yan. Hindi, breaststroke. Hindi. Hindi magagawa ni Myrna yun. Eh paano nga? Basta, di ba sabi mo sa amin, laging gabi umuwi. Tapos, iba yung ugali. Oh.
Kasi napanood ko na yun sa mga drama ganyan. Nagbabago muna, kaya kapatid, dito lang kami Sige, kakausapin ko siya. No, I can't forget this evening. Mga anak, doon muna kayo sa kwarto, please. Okay po, mama, papa. Okay po. Ano yun? Bakit pinapasok ng mga bata? Ano? Natid ka na naman nung Ruel na yon? Na-research mo na yung pangalan ng suki ko Ha, so okay. So okay. Ano bang anong May sasabihin mo? Kasi suki-suki gusto pala. ko na Pag rin nag-book ka, iba naman yung masakyan mo, di ba? Ba't kasamahan parang- ko nga yun. Siya na nga yung binubuk ko. Talaga? Bubuk mo siya? Alam mo, kung iinisin mo lang ako, pasok na lang ako sa loob. Nag-uusap tayo, hindi kita iniinis. Kinaklaro ko lang. Ano nga sasabihin mo? Pagdududahan mo lang naman Hindi, ako dadaanan na lang kita sa factory mo para matapos na to. Ako na magsusundo sa'yo bago umuwi ng bahay. Total, bring house naman tong taxi. Kahit out of way, susunduin pa rin kita. Baka kasalanan ko pa pag wala tayong pambayad ng kuryente. Dahil dyan sa pagdududa mo. O anong solusyon Alam mo? mo, mag-abroad na lang ako. Mag-Abu Dhabi na lang ako para matigil na yung kakaselos mo. Yung mga kapraningan mo, hindi ko alam kung sino nag-chismis sa'yo. Mag-abroad na lang ako. So itutuloy mo yung ano mo? Oo, makipagsapalaran na lang ako. Kasi nakukulilin na ako sa'yo. Hindi lang tutuwa. Para wala ka ng problema sa pagdududa mo dyan. Pasok na ako. Mirna. Metro's #1 Love Radio. Basic!